guys, andito po tayo sa barangay Balili, Central Balili ng La Trinidad Benguet. Tayo po ay pupunta sa barangay hall para kumuha ng barangay ID. Ito po ang kalsada namin. Yan. Kalsada. Nilalakad lang po namin ng aking kasama. Yan. Ang lakas ng agos. Yan, ano na yan. Ilog na yan. Yan, malapit na po kami sa barangay hall. Guys, yan na po. Yan. A few moments later. Hi guys! Ito guys, kauwi ko lang sa bahay namin. Buti hindi po kami naulanan sa pag-uwi. Kaya, yan guys, nakakuha po ako ng barangay ID. Ito. Madali lang po yung pagkuha po ng barangay ID doon sa barangay hall dahil isang mga minutes lang po. Kailangan kasi yan sa checkpoint dito sa papuntang sa Baguio. La Trinidad kasi kami, kaya pag pupunta po kami ng Baguio ay kailangan po namin na ipakita yung ID na taga dito kami sa barangay sa La Trinidad. Kaya guys, salamat sa panonood ng aking YouTube channel at pagsuporta na rin po. Sana wag po kayong magsasawa po na panoorin ang aking mga pagluluto, aking mga ginagawa araw-araw. Salamat po sa inyo guys. Bye!